Alam niyo ba na mayaman din sa kultura at kasaysayan ng Bayambang? At February 15 this year, pinuksan na nga nila sa publiko ang Bayambang Museum. This room naman is all about the artifacts na naglalarawan sa culture ng Bayambang. Like, we're into bamboo musical instruments. We love to dress up. We love to create music. We love dancing, as you can see there. Yes. Ano po ito? Marimba? Marimba. This is a bamboo xylophone. Yan. Oh, I want Yeah. to try. Try ba yung dito? I-try mo, i-try mo. Okay. Yan. Usually, nagpe-perform yan piano? yung pangkat kawayan using all these instruments. Ah! May particular note yan, like do or re. Ang Bayambang is well known for the binasuan dance kasi dito inimbento ang sayaw na to na tinatawag na binasuan. Tinawag nila itong binasuan dahil gamit nila sa kanilang sayaw ang mga baso. Binabalansa nila ito sa kanilang mga ulo at kamay habang magiliw na sumasayaw. We're known for the tallest bamboo sculpture, and the longest barbecue. Pagkatapos niyo maglibot sa museum, pwede kayo magkape dito sa Museum Cafe ng Bayambang. Oh, ang ganda nito. Tara, libot tayo sa mansion ko.